Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sunny. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, di pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na correct. di ba? Pwede na naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi inisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, May correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Tama. Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Oo. Kung kaya naman, best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga, yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, hindi, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi.
pero di ba maraming ganon? Oo. I have so many friends who are like that Oo. na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung Oo. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debuto hindi Oo. 42, wishes for 18. Oo, So 18. 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit Oo. 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Oo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Kahit busy
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi!
Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara,
Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I guess always pwede lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang
ikaw din Mama Tanya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya, kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo, hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, Oo. cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, Oo. di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming ganyan. Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano ba mayroon? nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami?
Ganon. May ganun talaga eksena. Pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, may iyak na umaga. Oo, di tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Chino. And yes, mga mahal, zoom in kung zoom in. Talaga ka naman. Anyway, ikaw na nakikinig na kung saan kinikilig. Ikaw na nakikinig na kung saan ang ngiti ay abot langit. Ay nako, nire-replyan ka lang ng kalandian mo kapag gusto niya. Diba? Dinidate o kinikita ka lang kapag may free time siya. Namimiss ka kapag siya ay bored o di kaya walang kausap na iba. Mahal, hindi ka mahal niyan. Ang tawag dyan, bare minimum, tuwang-tuwa ka pa. Huy!
Mahal! Andito na po ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ako 69 tayo, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama, 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap, 6 to 9 p.m. ako ang bahala sa usapang love mo. Wow! Diba? Shoutout natin yung mga natatraffic ngayon dyan. Shoutout natin yung mga naghihintay mawala yung rush hour. At shoutout natin yung mga naghihintay ma-replyan sila ng mga crush nila. Diba? Maraming ganyan. Pero speaking of ng bare minimum nga, no? Ang dami nagtatanong, ano ba yung bare minimum na yan? Ay nako, kapag sinabing bare minimum, yan yung mga basic at dapat lang naman talaga na ginagawa ng isang tao sa relasyon, sa ka-MU, diba? Definitely, hindi yan special effort, kundi normal na responsibilidad ng taong nagmamahal sa'yo o di kaya special na tao sa buhay mo. 'Di ba? Kaya huwag kayong kikiligin kapag bare minimum. Ano yung mga halimbawa niya? Nagre-reply sa mga message mo ng maayos. Bare minimum yun, hindi yun special. Ano pa? Tinutupad yung pangako. Responsibilidad yun kasi nangako, hindi special. Ewan ko ba sa inyo? Yung mga ganyang bagay talagang pinapalaki nyo when in fact, dapat lang naman talaga nilang gawin kasi nga nangako. Diba? Pero at the end of the day, marami pa ring tao na talaga nga namang kinikilig sa bare minimum at ang daming tao na nagsisettle sa bare minimum. Ngayon ang katanungan, bakit kayo kinikilig kapag bare minimum lang naman? 'Di ba? Kaya tonight sa atin chinitok usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko yung 3 rason kung bakit maraming nagsesettle sa bare minimum. Eto na mahal, umpisa na natin. Unang-una, kung bakit kilig na kilig at talaga nga namang satisfied ka sa bare minimum. Kasi ikaw ay takot mag-isa. Uy, di ba? Basic na basic yan. Mas pinipili mong manatili kahit kulang yung effort kaysa mawalan ka ng partner o kalandian. O, di ba? Totoo yan. Maraming tao na kung saan talaga nga namang okay lang kahit wala kami label, okay lang kahit pangalawa ko, okay lang kahit may mahal siyang iba. Ang mahalaga, hindi ako nazizero sa bembangan. Di ba? Totoo yan, no? Ano pa, minsan kasi, minsan umaasa rin silang mababago nila yung tao. Minsan na talaga nga namang okay lang bare minimum kasi as time goes by, marirealize niya na ako yung nag-i-stay sa kanya. Hindi, kinukonsente mo pa. Diba? May mga partner na talaga nga namang manluloko, may mga partner na talaga nga namang walang oras sa'yo, may mga jowa o kalandian ka na talaga nga namang gagawin ka lang option. Pero wag na wag mong kukonsintihin kasi ang ending, ikaw ang kawawa. Diba? Alam mo minsan, ayan talaga iniisip mo na darating yung araw na magiging mas maalaga siya, mas committed, magiging consistent, at talaga nga naman, kahit walang malinaw na senyales o walang malinaw na, na goal, na talaga nga naman magbabago pa siya, hopyang-hopya ka, asang-asa ka, kaya ang ending, settled ka sa bare minimum. Congratulations, isa kang engot sa pagmamahal. Diba? Anyway, mahal, isa pa lang yan sa bala ni Kim Chino kung bakit ang daming nagsisettle sa bare minimum na yan. Huwag ka mag-alala, meron pa akong 2 dito. Hanggang 9 p.m. pa naman ako. Kaya mahal, huwag mo ililipat ang radyo. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida, hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palit! Alright!
May buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Boys. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera, pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarena. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya!
Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Ay,
Huwag naman ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa alis. Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gago laki. Oh, Makati. Legit to. Malaki. Gago laki. Ay, ma'am, huwag naman ganyan. Wala. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay. Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to. Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa alis. Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo.
Ano yung dalawa? Sige lang. Dalawang ka. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapain mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. totoo Gusto yan. niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba?
Yun yun eh. Hindi ka naman Ang dami mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako dun, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang. Kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yan, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. Malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, di pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na correct. di ba? Pwede na naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, Oo. kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, May correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Oo. Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, hindi, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nagawa. nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung Oo. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debut to hindi Oo. 42 wishes for 18. Oo, So 18 18. candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayang gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hate na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question.
Single ka. course. Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not bumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Kung na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. And yes, mga mahal, ako'y nagbabalik na po ang Spicy Opa mo na another than DJ Kim Chino. At syempre, gusto ko lang kayo imbitahan. Kami po ay naka-live na sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kasi doon magkukulitan tayo. At syempre, sinasabi ko na yung mga ano natin, yung mga rason kung bakit ang daming nahuhumaling, nagsisettle, hinahayaan na sila'y mahalin pero bare minimum. Diba? Yan yung topic natin tonight. Kaya ikaw na meron ka namang data, meron ka namang wifi dyan sa trabaho nyo o di kaya sa kapitbahay. Pwede ka pumunta, naka-live na po kami. Oo, ang aga ng mga nanonood sa YouTube Shoutout natin kung gusto nyo makita si Kim Chino na naka-blue cap and at the same time nakangiti kasi sobrang saya ng aking puso. Wow, kala mo talaga totoo. Anyway, mahal. Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At di ba nga sabi ko kanina, uulitin ko, 3 rason ay talaga nga naman dapat mong malaman. 3 rason kung bakit marami ang nagsisettle sa bare minimum. Oh, no! Diba? Kapag sinabing bare minimum, yan yung hindi
hindi naman special na effort. Kumbaga normal o responsibilidad ng tao sa'yo na talaga nga namang replyan ka, 'di ba? I-date ka, bigyan ka ng oras at mahalin ka ng tunay. 'Di ba? Requirement 'yan, hindi yan special. Nagkakataon lang na nagiging special 'yan kasi baka sinaktan ka. Baka yung minahal mo maling tao, 'di ba? Anyway, sabi ko nga kanina, unang rason kung bakit may mga nagsisettle sa bare minimum kasi may mga tao or ikaw takot kang mag-isa. O, 'di ba? Maraming tao ang takot mag-isa. Usually, kumbaga tinotolerate na lang kahit hindi naman sila minamahal ng totoo. Tinotolerate na lang kahit merong kabit yung jowa nila kasi ayaw nilang maiwan sila. Ayaw nilang mag back to zero na naman. 'Di ba? May mga partner din talaga na umaasa na magbabago pa yung mga manluloko, sinungaling at walang yan nilang jowa. Diba may mga ganong tao, takot sila mag-isa kaya kahit bare minimum na yung binibigay na efforts, bare minimum na yung binibigay na pagmamahal, hindi pa rin sila nakikipag-break. Oo, sila pa rin ay talaga nga namang nagpapauto. Di ba? At ang pangalawa, mahal, kung bakit may mga nagsesettle na sa bare minimum relationship kasi they are enjoying the temporary fun. Totoo yan. Temporary commitment, temporary people, 'di ba? Panawid uhaw. Ano pa ba? Pantawag lang or pangkain lang sa tawag ng laman. Maraming taong ganyan Okay lang sila sa bare minimum na kahit magjowa ang turingan, walang label, 'di ba? Na kahit minsan hindi binibigay ang full attention sa mga pagkakataong bored lang yung tao, doon siya dinidate, doon siya pinapansin kasi they only need the temporary fun. 'Di ba? Kumbaga pantanggal sa malalamig na gabi. O di kaya pantanggal ng agyo sa kanilang puso. Di ba? Maraming matagal ng single. Maraming walang kakadel, maraming hindi na nadidate, di ba? So, definitely, inaagyo na yan. Inaagyo na yung love life yun yung tinutukoy ko. Inaagyo na yan. So, kailangan mo ng taong magtatanggal ng agyo sa buhay pag-ibig mo. Kaya kahit bare minimum, magsisettle na ako. Kahit bare minimum, kahit hindi naman ako tunay na mahal, sige G lang. Basta ang mahalaga, ako'y nadidiligan. Nadidiligan ng pagmamahal. Di ba? Anyway, mahal. Ako'y sisibat na dito sa on air pero gusto ko lang sabihin ulit na naka-live po kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Okay, maglalalagang 9 PM pa naman ako. At kung gusto mong tuloy-tuloy ang ating online kulitan, punta na kayo sa YouTube Live kasi pag-uusapan pa natin further. Ito yung mga sagot nyo kung bakit kayo nagsisettle sa bare minimum, babasahin ko yan online. Kaya naman see you there, mahal. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang sa estasyon na hindi bare minimum ang pagmamahal na ibinibigay sa'yo. Diba? Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hotdogs! Hi, mahal, maayong gabi. Maayong gabi. Teka lang, ayusin ko lang to. Balikan ko kayo. Hot legs!
And yes, I am back. Good evening, Kim Chino, my happy pill. Nandiyan si Abby, oh. Maayong gabi, nandiyan na si Alexander Chean kasi takot na ulit kumilala ng ibang tao. Uy, totoo yan minsan kahit na nasa bare, si Joyce nandiyan na rin. Ito ba yung bare minimum ang pinag-uusapan? Nasasaktan ako sa radyo, sabi ni Joyce. Bakit? Medyo ka ba o di kaya kausap na kung saan minsan na hindi mo sigurado kung mahal ka? Hindi mo sigurado kung isa ka lang? Tama ang iyong pinuntahan. Welcome sa ating live. Bare minimum ang pinag-uusapan. Sabi ni Che, baka kaya mahilig sa bare minimum or nagsasettle sa bare minimum kasi nagtitiis na lang at takot ulit kumilala ng ibang tao. Uy, totoo yan lalo na sa mga long-term relationship or dun sa matatagal na sa relasyon. 'Di ba? Minsan nawawala na yung pagmamahal, nagfe-fade na yung efforts na talaga nga namang minsan ikaw pa yung nanghihingi ng atensyon at oras sa partner mo pero hindi mo ma-break, hindi mo maiwan-iwan kasi nanghihinayang ka sa years of your relationship. 'Di ba? Iniisip mo, kapag nag-break na naman kami nito, magtatanong na naman ako sa makakadate ko anong paborito mong numero sa electric fan. 'Di ba? May mga ganong pagkakataon. Makikipagtanungan na naman ako ng paborito niyang pagkain. Kung pang ilan siya sa magkakapatid at kung saan siya nakatira. Back to zero na naman ako. Kaya tiisin ko na lang tong relasyon ko na kung saan bare minimum na lang yung effort at pagmamahal na ibinibigay sa akin. 'Di ba? O 'di ba? Alam ko 'yan kasi minsan na rin ako napunta sa relasyon na kung saan parang ako na lang ang nagtataguyod at ako na lang ang nagbibigay ng totoong pagmamahal. Relapse. Hi, maayong gabi Kim Chino, nandiyan na si Louie. Walang mahanap na tama. Mga walang mahanap na tama, pwede. Hindi pa nakatry ng tamang pagtrato. Oo, totoo yan totoo rin yan. Minsan hindi mo pa kasi nararanasang matrato ng tama, hindi ka pa minamahal ng totoo, kaya wala ka pang standard. 'Di ba? Wala ka pang pamantayan. Wala ka pang pamantayan ng tamang pagtrato. Wala ka pang pamantayan ng talaga nga namang genuine love. Kaya akala mo, nag-I love you lang sa'yo kahit hindi ka naman kinikita o di kaya nag-I love you lang kapag lasing. Akala mo totoong pagmamahal na. Diba? Malambing lang kapag lasing. Mahal ka, nag-iisa ka kapag lasing. Diba? Niyayakap ka kapag malungkot siya. Kailangan ka kapag broken siya. Diba? Kailangan ng suporta kapag may problema. Pero kapag ikaw na ang pinag-uusapan, hindi siya available katulad ng availability mo kapag kailangan ka niya. That's bare minimum! Sabi yung first time pa magka-jowa, ang hirap talaga nun. Uy, ako talaga sinasabi ko sa inyo, hindi naman sa pinopromote ko ang kalandian, pero you should explore as early as your legal age. Mga 18, 19, 20, pwede ka na makipag-usap niyan. Diba? Usually naman open yung yung mga talking stage para at least hindi ka inosente. Para kung dumating man yung pagkakataon na may manligaw sa'yo, may mga makilala ka na pagkatapos mo graduate or di kaya nagkaroon ka ng katrabaho, hindi ka mangmang, hindi ka ignorante at hindi ka dali-dali. Hindi ka agad mauuto sa matatamis na salita. Ano pa, bakit nagsisettle sa bare minimum? Sabi ni Che, nasanay na sa presence ng isa't isa kaya okay na kahit bare minimum. Ayan yung sinasabi nating nasa sistema mo na kasi yung tao. 'Di ba? Yung mga alam yan ng mga alam yan yung ng mga matatagal na sa relasyon na nasasanay na kayo na nandyan yung tao, nasasanay na kayo na okay lang kahit hindi na ako talaga binibigyan ng atensyon at oras basta ang mahalaga nandyan siya sa tabi ko. Uy,
Iba yung iba yung may oras sa'yo at quality time. Nagkaiba yun. Binibigyan ka ng oras pero hindi naman quality time. Nandyan sa tabi mo pero hindi mo naman ramdam yung presensya at suporta. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo, mali yun. We shoutout natin si Rizal Marcelo na nakikinig daw siya sa radyo. And at the same time, galing siya sa radyo, pumunta sa live. Nandyan si Denshi, hindi pa nakakaranas ng bare minimum sa past relationship. Uy, ang yabang naman ni Denshi na talaga nga namang yung mga past relationship niya ay talaga nga namang genuine love. Wow, yabang. Hindi lahat siniswerte sa ganyan sa relasyon. Hindi lahat siniswerte sa pag-ibig. Na kung saan first try mo, talaga nga namang minamahal ka ng totoo nung jowa mo, 'di ba? Pinapatrato ka ng tama o tinatrato ka ng tama, hindi lahat siniswerte sa ganyan. Hindi lahat biniyayaan ng tamang tao. Pakayabang ng mga ganyan tao. Kasi yung first relationship ko, naalala ko, talaga nga namang ako lang ang naggumagastos. Ako lang. Akala ko ganun eh. Di ba kapag lalaki ka, ikaw dapat provider. Hindi pala. Depende pala sa financial status. Ganun pala yung healthy relationship. Depende sa financial status, depende sa Kumbaga, it will take two to tango. 'Di ba? Kung gusto niyo mag-work yung relasyon niyo, definitely. Dapat give and take. Dapat kung sino yung kaya, 'di ba? Suportahan. Ang sakit-sakit na nakaka-relate ako. Malas na nga sa recitation, malas pa sa jowa. Sabi. Hindi, focus na lang. Dapat mag-prioritize na lang ng isa. Di ba? Kung hindi nyo kaya dalawa, hindi nyo kaya mag-jowa, hindi nyo kaya mag-aral or magtrabaho ng maayos, focus na lang sa work, focus na lang sa aral. Ganun na lang muna. Grabe, mahal na mahal ko siya kahit hindi niya na ako mahal. Uy, mahirap yan Anyway, basahin ko na muna yung iba. Nagsasettle sa bare minimum kasi for fun lang naman. Uy, may ganun naman talaga. Katulad nga nung sabi ko pangalawang rason. May mga tao talaga na for fun and for exploration lang kaya okay lang sa kanila bare minimum. Okay lang yung basta align kayong dalawa, 'di ba? Kung pareho kayo exploring, 'di ba? Tapos bare minimum na kung saan maglalandian lang kayo gabi-gabi, mag-uusap lang kayo, 'di ba? Tapos pareho naman kayo ng goal, aligned naman kayo, may consent naman ng isa't isa, okay lang yan, maglokohan kayo, 'di ba? Pero yung mga seryoso magmahal, seryoso na mag-settle down, seryoso na pumasok sa relasyon, wag nyo na kaming idamay. Wah! Di ba? Wag na kayo maggulo ng mga nananahimik na buhay. Wag na kayo manlande ng mga taong gusto ng seryosong relasyon. Di ba? Kung bare minimum lang naman pala ang kaya nyong ibigay sa taong seryoso, wag nyo na landiin. Doon na kayo sa temporary na tao. Shoutout natin si Frankie De Leon. Lagi siya nakikinig sa inyo, sabi ni Rizal Marcelo. Shoutout natin si Frankie. Tagasan kayo, Frankie? Shoutout sa inyo, maayong gabi. Ang sakit-sakit mo magsalita, Kim Chino. Uy, minsan akala nyo nananakit yung tao, nagkataon lang na tama at talaga nga namang true to life ang mga nasasabi ni Kim Chino. Kaya kayo tinatamaan. Kailan kaya makakahanap ng tamang tao? Tingnan natin yung mga qualities. Gagawa ako ng topic ng qualities ng tamang tao. Siyempre, unang quality ng... taga-Canada pala kayo. Shoutout natin si Frankie tsaka si Marcelo. Taga-Canada sila. Alam nyo, kapag nagkaroon ng opportunity, tapos bibigyan akong green card o di kaya bibigyan akong trabaho sa ibang bansa, baka tanggapin ko na. Ang mahal ng gas. Alam nyo ba? 2 bar na lang yung kotse ko. 2 bar na lang yung gas ng kotse ko. Hinintay ko talaga yung rollback.
Hinintay ko yung rollback ng gasolina bago ako magpa-full tank ulit. Ganon na yung pagtitipid na ginagawa ko. Ay, naku, buhay. Minsan, tapos magugulat ka nila yung mga nagtitinda, paldo-paldo ng isang araw, 20k, 30k, 50k, no? Baka mali rin talaga yung mga desisyon ko sa buhay. Ginagawang mundo yung dapat tao lang, kaya okay lang kahit bare minimum. Yan yung mga rollback ayaw, throwback gusto. Ano yung throwback? In fairness naman sa rollback ngayon, parang 3 or 4. Diba? May mga tao talagang ginagawang mundo yung dapat tao lang. Lugi ka dyan kapag ginawa mong mundo yung tao. Kasi hindi naman lahat ng tao permanente, di ba? People come and go. Totoo yun May mamamatay, may mga aalis, may mga magmamahal sa ibang tao. Di ba? People come and go. So, dapat hindi mo ginagawang mundo yung tao. Kasi kapag nawala yan, guguho yung mundo mo. Di ba? Kaya ka naiiwan, kaya ka nagkakatroma, kaya ka nasasaktan, kaya ka umiiyak at kaya ka hindi ready makipagrelasyon ulit. Kakamahal nyo sa taong hindi naman talaga magi-stay sa'yo pang habang buhay. Agree. Si Louie talaga. Pag-usapang pag-ibig at relasyon. Agree na agree yan siya. Anyway, hanggang anong oras ba tayo, Boy D? Based on experience ba yan masyado? Sabi ko sa inyo, ang dami ko nang naranasan. Kumbaga papunta ka palang pabalik na ako sa mundo ng pag-ibig. Kaya ako naging DJ sa Love Radio. Anyway, mahal, oras natin 7:46. Pero mga mahal, gusto ko lang sabihin na hanggang 9 PM pa ako sa ere. Kaya pwede na kayong tumutok sa 90.7 Love Radio Manila. At syempre, maraming salamat. Till our next live, maraming salamat, mahalin. Bye-bye. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi pa...
Hindi, dude. Parang hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Yun, Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's none of ngumiti. us. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously.
and eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman gano'n. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang ako sa pangalang Neth, 29 years old, at kasalukuyang nagtatrabaho dito sa gitnang silangan. Gitnang silangan?
Tagapakinig ninyo ako simula pa nung ilunsad ang The Tambalan Podcast sa Spotify. So, ano na yan? Pandemic to eh. So, more than 3 years? Wala akong pinalagpas na episode. Naka-on pa nga po ang notifications ko kapag may bagong kwento. At sa bawat episode nyo kasi, parang may kapirasong parte ng sarili ko na naunawaan ko ng mas malalim. Ganito po kasi. Bata pa lang ako, ramdam ko na iba na ako. Grade 6 ako nung una kong napagtanto na may espesyal akong nararamdaman sa kaklase kong lalaki. Tahimik siya, mabait, chinito, at hawig kay Alden Richards. Akala ko face lang at lilipas din. Sa isip ko, baka dala lang ng kabataan. Pagdating ng high school, nagka-girlfriend ako. Naisip ko na normal naman pala ako. Pero nang magkaroon ako ng best friend na lalaki, naramdaman ko ulit ang kakaibang tibok ng puso ko. Sa pagkakataong ito, mas malinaw, mas malalim, mas nakakatakot. Alam ko kasing hindi ko pwedeng aminin sa kanya dahil straight siya. Takot akong mabuking. Takot mabuli, takot mawala ng kaibigan. Ginawa ko na lang kung ano ang kaya ko at kung ano ang tama. Nakipaghiwalay ako sa girlfriend ko. Pagdating ko ng college, I felt free. Naramdaman ko na pwede pala akong tanggapin. Alam ng barkada ko ang totoo at hindi nila pinaramdam sa akin na kakaiba ko. Nakilala ko ang first boyfriend ko at sa kanya naranasan ko ang buong spectrum ng pagmamahal. Mula saya hanggang sakit. Nagka-girlfriend ako ulit pero hindi nagtagal kasi mas totoo ako kapag bakla ako. Ngayon, 8 taon na akong OFW. Nakakatayo na ako sa sarili kong paa. Ang malungkot, sa kabila ng lahat ng naabot ko, hindi ko pa din maamin sa pamilya ko kung sino ba talaga ako. Tinanong na ako ng tatay kung anong plano ko sa buhay. Mag-aasawa pa daw ba ako kasi wala naman daw akong naipapakilalang nobya sa kanila. Sa puso ko alam kong alam naman nila. Naghihintayan lang kami. Ako naghihintay ng tamang timing samantalang sila naghihintay ng kumpirmasyon. Tambalang kumikinang, natatakot ako. Ako lang ang lalaki sa aming magkakapatid at kung aaminin ko ang totoo, baka tuluyan nang mawala ang pag-asang may magpatuloy sa apelyido namin. Ang mas masakit, ramdam ko na hindi nila matatanggap. Natatakot ako mawala ng pamilya. Ang tagal ko nang gustong kumawala. Gustong-gusto ko nang ibuka ang mga pakpak ko at lumipad. Gusto ko na mag-slide sa rainbow at isigaw sa mundo na ako ito, buo, totoo. Sumulat ako sa inyo hindi lang para humingi ng payo. Nais ko ding magsilbing boses sa lahat ng katulad kong naghihintay ng tamang panahon. Sana mabigyan nyo kami ng lakas ng loob. Sana mabasa ninyo ang sulat ko at marinig ito ng mga tulad kong gusto ding maging malaya. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Neth. Neth, una gusto ko sabihin, be careful what you wish for. Huwag mong sabihin gusto mo nang bumuka at magkaroon ng pakpak at lumipad. Kasi yung huling nakita ko ng ganyan. Tinirador. Hindi, Jegs. Ano? Lola ko. Butterfly na siya. Andito ang lola ninyo. Kasama natin siya. Wag niyong aanuhin yang paru-paro na yan. Lola niyo yan. Itim na butterfly. Ay nako, be careful what you wish for. Ayan, Baka ganyan, ha? Di kaya posible ka din tiradorin ka. Kaya nga. Ay, may lumilip pa. Gusto ko na magkapakpak. Pero charot lang, Net. Para lang hindi masyadong mabigat, no? Ramdam ko yung feeling mo na being different. Aha. Hindi talaga madali maging different eh.
Talaga, totoo talaga Totoo. yan. Especially in a world na, na mapanghusga. Mhm. Especially kung ikaw din ay nasa pamilya na medyo konserbatibo. Mhm. 'Di ba? Pero feeling ko, mas madami na ang tumatanggap. Kaya nga 'di ba, tingnan mo, may mga Pride March, may mga bill, may mga ganon. So, kung ikukumpara mo yung laban mo sa mga laban noon na mga hindi ko na kasi alam kung ano yung tatawagin ng parang walang ma-offend eh. Kasi nabalita ako dun sa isa kong friend, pag nagkamali ka sa LGBTQ at hindi mo sinabi yung IA+, oo, LGBTQIA yun eh. Ay, ganun. Oo, parang hindi mo pwedeng sabihin LGBT. Basta yung mga ganun. Ang dami ko na kasi problema. Isipin ko pa na ayoko maka-offend. Kaya nga, alam mo sa totoo lang, alam ko talaga na ako yung babaeng bakla at reyna niyo po ako. Kaya lang, mas balahura talaga ako nung araw ngayon. Sobrang careful ko na kasi I don't want to hurt and I don't want to offend. Kasi bakit? Kasi in itself, yung feeling different and feeling unique is hindi talaga siya madali. In a world na lahat gustong magkulay pula o lahat kayo kunyari, nauso nung araw lahat naka Doc Martens, nauso lahat na ang suot ay Esprit na t-shirt or nauso lahat naka Crocs or lahat ay naka baggy jeans, ganyan. Kung yung hip-hop ang lahat kasi yun yung uso tapos ikaw yung nag-iisang metal or skinny jeans, 'di ba? Funk. Funk, 'di ba? Medyo mahirap talaga in itself, hindi siya talaga madali. So gets ko na parang nagigets ko yung part na you have to be careful kasi in itself yung being unique is medyo mahirap siyang harapin. Pero mas mahirap talaga siyang harapin kung yung mga tao sa paligid mo ay hindi din nila tanggap. So wala talagang ibang ang paghihintayan ninyong mag-aama ay hindi nakakatulong sa sitwasyon mo ngayon. 'Di ba ano ba 'yung sabi mo? May feeling ako na alam naman nila, naghihintay lang sila. Totoo 'yun. Alam mo, madami akong kakilala na ganyan na naghihintay lang tapos nung finally sinabi nila, ang sabi nila, ikaw lang yata yung yung hindi kami nagulat, matagal na naming alam. So yung ganun. Ngayon naman pagdating sa pag-spread ng apelyido, uso pa ba yun? Yung parang obligasyon mong ikaw ang magkalat ng apelyido sa lahi ninyo. Ang ganda ba ng apelyido ninyo? Zubel de Ayala Elizalde ba yan? Wala na dapat, hindi na dapat dapat sa dagdag, correct. sa conversation yan. Totoo, hindi na siya Yung dapat dumagdag. pagpapakalat ng lahi, Oo. di ba? Kasi unang-una, yung pagpapakalat ng lahi, wala po, hindi po natin hawak yan eh. Oo, hindi. Marami naman pong na walang tawag dito, hindi nagkaanak. 'Di ba? Maraming mga lalaki sila sa pamilya pero hindi binayaan kasi wala nga sa mga kamay natin ang it's a blessing eh. Correct. 'Di ba? Sinasabi nga na yan yung unang blessing ka kay Abraham, 'di ba? Ibi-bless kita, bibigyan kita, you will be the father of All all nations. nations, 'di ba? So it's a blessing, wala sa panghahawak natin. Kaya yung iba nga, kahit may pera, hindi pa rin magkaanak-anak kasi wala talaga sa mga kamay natin eh. Wala. Hindi natin masabi kahit na gustong-gusto nila ikalit yung lahi nila kung Oo. wala talagang I don't know, for whatever reason, hindi maikalat. So, in other words, ang sinasabi namin ni Jegs, wag na itong dumagdag. Yeah. Na ako lang ang lalaki sa pamilya at ako lang ang pwedeng dala ng apelyido at magpakalat ng lahi. Wag na itong makadagdag sa isipin mo. Sa dami ng iniisip mo. Tama. Isa-isa lang. Yeah. One day at a time. Tama. Diba? So, doon na lang din talaga tayo. Alam mo, Jegs, dati, meron akong attenda na isang event. Tapos, dun sa event na yon may mga in-invite na performers na mga Becky. So, ang sabi nila sa akin na, paano yan, Nicole? Ganyan. Paano kung yung anak mo isang araw, sabihin niya, Becky siya, di ba? Tatanggapin mo pa. Di syempre, hindi ka naman sasagot hindi mo naman din talaga alam ang sagot at that particular moment. Pero nagulat ako sa sinabi nila. Sabi nila, sana ito po ay kwento ha, kasi kwento. parang medyo sensitive yung mga tao pagdating dito sa mga ganitong bagay. Kwento talaga nito, real life story. Ang sabi nila, kasi medyo matatandang Bex na sila eh. So, hindi yung Bex na, okay lang po ba gamitin yung word na Bex? Kasi baka mamaya, Gusto palitan mo, gawin mong Bix. Bix, pwede. Pwede, pero depende. Diba? So, ang sabi nila, pero sana wag na lang siyang malito. Yun yung sabi nila. Kasi mahirap
dahil naranasan namin. Mahirap na mamuhay ka ng ganito, nang hindi ka tanggap ng mga tao sa paligid mo, na hindi ka tanggap ng society, hindi ka tanggap ng pamilya mo. Mahirap talaga siya. Tas, Yung huhusgahan oo, ka. correct. Kasi yun yung preference mo, pinanganak kang ganun or whatever. Alam mo, ramdam ko yung ano nila, yung paghihirap, yung kahit ang Yung saya. bigat. Oo, na parang kahit ang saya-saya, hirap na hirap talaga sila. So, yun, dun ako parang, kaya kailangan din iniintindi. So, and I feel like, Net, dapat yung iintindi talaga sa'yo, yung mga taong close to you. Kasi, sila din naman yung magtatanggol sa'yo, Yes. ganyan. Ngayon, kung talagang hindi, wala naman din tayo magagawa. Hindi naman ibig sabihin na porke pamilya natin, sila lang ang pwede magmahal sa atin. Madami din naman pwedeng umintindi sa atin. So, hanapin mo yun. Slowly but surely. May gagawin kang step. Hindi yung nandito lang tayo sa nagtataka. Nasa kukun ka lang kahit gusto mo na talagang umalago as a butterfly. Diba? Hindi natin ito malalaman hanggat hindi natin susubukan. Ganon. Oo, Net, hindi madali yung sitwasyon mo. Actually, the more na nagtatago ka, the more na nagkakasala ka at nagkakamali ka. Why not sabihin mo na, eto ako, ganito ako. Correct. Diba? And eventually, yung family mo, maiintindihan ka eh. At first, may mga denial yan. Yan. Though, syempre, ang magulang especially yung nanay, ang unang-unang nakakakita eh. Kasi, kagaya din sa kakilala ko, di ba? Sino na naman yung mga kinikwento natin? Eto na, kakilala ko! Ang kakilala ni Jigo Bandedo! Eto! Splok mo na, go. Ayan, sinasabi niya na hindi Bex yung anak niya. Pero nakita niya na tawag dito, fan na fanay ni Katy Perry. Talagang gumawa pa ng parang daddy na umiilaw-ilaw. Okay. Pero sabi niya, lang kasi idol niya lang talaga, lalaking-lalaki yan. Okay. Sabi ko, imposible, mararamdaman mo yan eh. Mararamdaman mo denial lang siya. Oo. Ano nangyari? Na-accept? O ano? O hindi, o parang ito, nasa kukun pa rin, naghihintayan. At the back of her mind, ina-accept niya. Pero hindi niya pinapakita sa world, sa family na ito yung lalaki yung anak ko, di ba? See, alam mo, doon din ako nalulungkot eh. I mean, ang hirap din kasi isipin mo, accepted ko, pero hindi ko papakita sa world. So, ano yung acceptance doon? Diba? Sorry na po sa kakilala mo, Jigs. Kaya nga kaya nga magulo Kaya magulo at mahirap. Kaya nga, siguro ang masasabi natin kay Net, hindi man natin mabigay talaga yung tamang solusyon kasi alam kong magulo yung, tingnan mo, boy, girl ka. So, hindi mo talaga sure kung ano talaga yung preference mo. Ganyan, isa-isa lang. Ayan. Isa-isa lang. Like, sino ba muna yung sasabihan mo? Yung parang inclined ka towards yung mami mo ba? Kasi mas siya yung nakakaintindi? O yung mga kapatid mo ba na babakapan ka? Yung mga ganon. Hindi natin malalaman yung sagot hanggat hindi natin itatanong. Totoo. Ayan. Actually, ako personally sa akin medyo mahirap yung makipag-usap especially sa mga LGBTQ+. IA+. IA+. It's because Di rin ako sure. Correct me if I'm wrong. Sorry na. Because sa faith ko, na ang understanding ko talaga, ang Man and ginawa, woman. Man and woman lang. Pero wala akong problema doon kung ganyan yung preference mo. Halimbawa, kung Bex ka, importante, ang lagi kong sinasabi is, hindi ka gumagawa ng kasalanan. Do not fall into sin. Oo, kasi like for example, nung past month ata nung nag-preach ako, tapos tinawag ko yung kasamahan namin na dati nag-testimony siya na dati nga siya talagang nag-cross-dress at hindi siya nababakante, sabi niya. Big sabihin, laging may eme, laging may ganap. Oo, so ang edad niya mga nasa 50 plus na siya eh. Pero sabi niya, ang galaw ko, bakla pa rin yung galaw ko, salita ko, ganito pa rin, pero wala na akong relasyon. Ang karelasyon ko na lang si Lord. So, yun nga, hindi dapat husgahan, this goes out for everybody, hindi natin dapat husgahan ang mga taong may ganyang kalagayan. Preference. Yan. Kumbaga, don't judge the person. Don't condemn the person, condemn the sin, yung kasalanan. Diba? So wag sila i-condemn kasi
in itself, yung pagiging unique nila ay it's something na ipinaglalaban mula noon hanggang ngayon. Na kahit na madami nang nag-accept at marami na nag-out, marami pa rin ang hindi talaga tanggap. So, yun. Medyo cruel kasi yung mundo talaga. Cruel Napaka-cruel ng mundo. Totoo. We feel yung feeling ng ganito ng mga friends natin, mga bets correct, na. Tsaka yung mga ayaw umamin. Kasi totoo, yung parang kahit halatang halata na pero ayaw po umamin. Gets mo din eh. Hindi mo naman din siya pwedeng pangunahan. Meron siyang timing para dyan. Ayan, oo. Diba? So, Again, hindi siya madali. sana maging okay yung pag-uusap eventually with your parents. Basta ang mahalaga, subukan mo. Kasi hindi natin alam yung sagot eh. Baka naman super overthink ka, for all you know. Waiting lang talaga silang i-confirm mo tapos happily ever after. We don't know. Ayan, oo. If not, then wag mag-alala because there will always be other people who will love you. Ayan, oo. Siguro net ang gawin mo, pray for yourself. Yan. Pray for God's guidance kung anong mangyayari, kung saan ka dadalhin ng journey mo na ito. Yeah. Diba? We wish you all the best, Neth. Naway maging happy ka sa kahihinatat mo eventually. Kung gusto mo maging butterfly or magsa-slide sa rainbow, Yes. diba? Salamat Net for sharing your story with us. Sana mapakinggan mo po ito sa radio kasi hindi namin to inailagay sa podcast. Pero I hope you get to listen to this on radio or watch it on Facebook Live. Salamat Net for sharing your story Thank you, with Net. us. Alright, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah. Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Shake! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Genuine. Kumbaga latak lang yun. Diba? Ang daming ganyan. Yung talaga nga namang akala mo ay special na effort, special na pagmamahal, pero ay responsibilidad yun ng jowa nyo. Diba? Pinapalaki nyo pa. Ito, naku, minsan na nga lang dumalaw sa akin na nasa likod ko pa yung dalawang DJs na si Titan Jello at Conyo Bicolano. Mga magagaling na DJ pero babaero. Anyway, balik na tayo sa ating chiritok. Sabi ko nga kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit marami ang nagsisettle sa bare minimum. Recap na tayo Sabi ko kanina, mahal, unang-una, may mga nagsisettle sa bare minimum kasi takot sila mag-isa. O, 'di ba? Merong mga nasa relasyon na kung saan sila na lang ang nagtataguyod. Bare minimum 'yon, pero pinipili pa rin nila magstay. Bakit? Kasi magba-back to zero na naman. Lalandi ka na naman ulit. 'Di ba kapag nakipag-break ka dun sa relasyon na bare minimum, yun din yung mahirap Yun din yung takot ko actually kapag napunta ako sa relasyon. Imagine mo makikipag-break ka, tapos mag-back to zero ka na naman to the point na magtatanungan na naman kayo san ka madalas, anong hobby mo, 'di ba? Nakakapagod pa ulit-ulit. Yun yung takot ng mga tao, 'di ba? Takot mag-isa. At ang pangalawa, sabi ko nga kanina, marami nagsisettle sa bare minimum kasi they only want temporary fun, temporary people, and temporary bembangan. What? Shoutout natin dyan yung mga walang label pero talagang nga namang performance level kapag magkatabi sa kama. Ay!
Ayan ang problema sa inyo. Gusto nyo lang talaga panawid uhaw. Wala nang Naku, huwag nyo kaming guguluhin ha. Yung mga seryoso magmahal at talaga nga namang willing na sa relationship. Make sure na kung kayo ay lalande dun din sa bare minimum lang ang gusto. Okay? Huwag nyo kami damay mga seryoso. Oo. Wow, seryoso. Akala ko talaga totoo. Anyway, maalang pangatlo at panghuling rason kung bakit marami ang nagsisettle sa bare minimum. Ito, pangatlo may mga hindi alam yung self-worth nila. 'Di ba? Hindi pa nila nararanasan matrato ng tama. Hindi pa nila nararanasan na talaga nga namang mahalin sila ng totoo. Kaya wala silang standards, wala silang pamantayan kung paano mahalin, paano pag-effortan, 'di ba? Paano bigyan ng atensyon, paano bigyan ng oras na talaga nga namang totoong totoo at hindi hinihingi. 'Yun yung mga pagkakataon na talaga nga namang okay, kaya pala bare minimum yung gusto ko kasi hindi pa nakakahanap ng tamang tao. Hindi ko pa natitikman ng tamang tao. Di ba? Sa mga nagtatanong dyan, ano itsura ng tamang tao? Unang-una, kung gusto mo ng tamang tao at tamang relasyon na kung saan hindi ka hahayaang magkaroon ng bare minimum relationship, unang hanapin mo ay talaga nga namang chinito. Kapag chinito yan, sinasabi ko sa inyo, kaya kang bigyan ng atensyon, kayang ibigay ang tunay na pagmamahal at kayang-kaya iparana sa iyo ang pangmalakasang dila. Hindi, dila, ibig sabihin magaling kami magsalita. Diba? Kaya naming i-compliment, i-point out ang mga strengths mo. Kaya ka naming pangitiin gamit ang mga salita. Yun ang dila na sinasabi ni Kim Chino. Diba? At the end of the day, it's your choice. At the end of the day, make sure na kung ikaw ay papasok sa relasyon, definitely, doon na tayo sa tamang tao, tamang treatment, and hindi bare minimum. Diba? Kasi at the end of the day, kung gusto mo ng pangmatagalang relasyon, syempre doon ka na sa genuine love. 'Di ba? Kaya ka nga nakatutok sa Love Radio kasi ang binibigay namin, ang mga salita namin ay punong-puno ng pagmamahal. Wow! At sana itong mga sinabi kong mga rason kung bakit nagsisettle sa bare minimum ay talaga nga namang i-take note mo para moving forward kung ikaw ay magkaroon ng realization, mapunta ka na sa pangmatagalang relasyon. 'Di ba? Anyway, oras na pala, ang bilis ng oras. Oras na pala para ako'y magpaalam. Pero wag ka mag-alala, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitero sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahala, wag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!